<laughs> sa dito na tayo sa taong pinagdarasal yung kamatayan ng ating uh, ng taga palasyo uh, sagutan no sagutan ng kampo ni Lenny Robredo sumagot na sa mga patutsada nito ni Teddy Boy Loxin alam niyo si Teddy Boy Loxin napaka napakagaling pong ano niyan oy maraming salamat po kay Uh, Madam Presi Kato, uh, dapat si Arn Arn ikulong demonyo yan na nagbigay sa atin ng uh, 610 yen. Ang Japan po to si Presi Kato. Yan, no? Obvious naman, Kato. Wala nga naman Pinoy ang ano niyan. Okay. Ah... Uh, o Oh, nga. <laughs> maganda yung sinabi ni Clark Ah, uh, parang utang na lang na dapat kalimutan pag matagal na. <laughs> Dalawa lang yan. It's either na utangan to si Shara at kinalimutan na ng umutang. <laughs> Kaya galit. Punta na tayo rito sa isang nananalangin. No? Maganda yung pagkakaatake rito. Hindi ko naisip yun. Eh, no? ah, uh, ang ganda ng sinabi nito ni Teddy Boy Loxid. Ah, uh, may interview siya dito sa ANC kay Karen Davila kanina umaga. Alam nyo, pag napapanood ko si Teddy Boy Loxin, nakakatuwa kasi napakatalino niya, pero yung yung walang preno yung ano, yung walang preno yung bibig niya, eh, kahit na ano sabihin niya, eh, no? Pero hindi siya naapektuhan, hindi naapektuhan yung yung uh, kadaldalan niya ng uh, kanyang uh, ng kanyang talino. Ano sinabi niya? Okay. Ito sinabi niya kay Lenny. Talaga naman eh. Binoy mo siya lang yung nagsabi, no? Si Teddy Boy Luxin lang. Tayo kung ano na sinabi natin kay Lenny sa ginawa ni Lenny, yung, yung pag iistilong ano, presidente na siya. Ang sabi ni ni, ano, ni Teddy Boy Luxin. <coughs> <coughs> Tungkol dito sa pagkakasakit, no? Nito ni, ng ating Pangulo. Wala naman nagsasabi na napakalusog ng ating Pangulo. Kaya nga nananalangin tayo, di ba? Isa lang ang panalangin natin, mga supporter ng Pangulong Duterte, na sana matagalan ng Pangulong Duterte itong, uh, itong ano, no, yung kanyang termino. Kasi nakinikinita na natin, no? Tayo, magtapatan tayo, kayong mga nasa Facebook at kayong mga nasa YouTube. Pag na, may nangyari pong masama sa ating Pangulo. Akala nyo ba, basta makakaupo si Vice President Lenny Robredo? Eh may nagpahiyag na nga, di ba? Yung grupo na, yung isang grupo na mga supporter. Isang grupo lang yan, ha? At hindi ako kabilang dyan sa grupo niya. Pero may kakilala ako dyan sa mga tao niyan. Yung minamaliit, minamaliit na yan eh. Nung isa pang bobong si si ano si Joseph Morong, taga GMA din ha, taga GMA 7 din. Minamalit yung grupo na yan. Hindi mo kilala yung grupo na yun. Ha? Yung mga tao na ron, may kakilala ako ron. Pag nagsabi yun na revolusyon yung mga yun, baka hindi mo alam. Yun yung sinasabi natin. Nagparamdam na yung mga grupo. May mga grupo sa tayo, ako, DDS ako, pero mas more ako sa, sa mga legal. No? Pero may mga grupong nananawagan ng revolusyon para ipagtanggol si Pangulong Duterte. Baka kala ni Lugaw, ha? Dahil sa umaampaw ng umaampaw yung kanyang uh, pag-iisip. Baka kala niya automatic malinis yung magiging transisyon pagka na may nangyari kay Pangulong Duterte. Baka kala niya lahat ng supporter ng Pangulong Duterte ay mananahimik at susuportahan siya. Yun yung katotohanan. Tayo realistic tayo eh. Mapipigilan ba natin yung manananawagan ng revolusyon ngayon kung biglang uupo si Lenny Robredo? Sila atat na atat sila, ginagawa nila pati pamumustura nila. Nakakaya nga no? Si si ano lang ang nakapagsabi kanina si Bibian Belles, Na talagang si Bibian Belles, ito yung mga larawan ng tunay na kagandahan. At ang kagandahan niya, hindi kagandahan yung dahil ah uh, maputi o ano. Ito yung kagandahan Pilipinang Pilipina. Napakaganda yan ng tunay. nag ang sabi ni Bibian Beles, sa po postura na gustong maging mukhang matalino, eh nagmukha Miss mistapya itong si Lene Robredo. O, oh, beauty expert yun. Talagang uh, maganda yun si So kung beauty at beauty rin lang eh wala kang wala hindi mo makakantyawan sa kagandahan niyo si Bibiyang Beles. Sa paghangad na pumusturang matalino, ito si Lenny Gaulo, nagmukha po siyang nagmukha siyang mistapya. Hindi ko naman eh kung ako ka mag-anak ni mistapya eh. Teka, buhay pa ba si mistapya? Hindi ko alam eh. Kung ako ka mag-anak ni mistapya, okay kung si mistapya mismo magagaling para dyan eh. Eh sa totoo lang, matalino talaga yan siya. eh, yung tunay na Miss Tapia eh. Matalino talaga yan. Writer, mga radio talent pa yan. Pare, kumpara ka yung itsura mo kay Lenny Lugaw eh, medyo magagalit ka, no? Ito yung sinasabi ni Teddy Boy Luxin. Tuloy natin. No, yung nalaman natin na may konting dinaramdam, Parang nagdidiwang na yung ano, yung sila Lenny Robredo. At atat na atat, di ba sila yung nagpapa-imbestiga pa? Pinaimbestigahan pa kung totoo ba yung ano. May nagpail pa sa Supreme Court eh. Na yung detalye na sakit ni Pangulong Duterte e eh exposed. Bakit may mga ganyan? Dahil atat na atat sila, in fact nananalangin sila na sana may matigok na sa palasyo ang sinasabi natin, ang sina ano sinabi ni Luxin kay Leni Robredo. Di ba? If people stand for democracy as they claim to, ha? kung kayo'y naniniwala sa demokrasya, pero, although I doubt it, pero ako, duda ko, sabi ni Luxin, duda siya na naniniwala sa demokrasya tong mga dilawan. They should not welcome, they should welcome an election in 2022 instead of wishing for someone to die. Hindi ako sinabi yan. Sinabi ni Luxin yan. Ano sabi ni Luxin? Kaysa nananalangin kayo na may mamatay na taga palasyo, ang dapat ipanalangin ninyo na makasurvive to si Pangulong Duterte para magkaroon pa ng eleksyon sa 2022. Huwag nyo ipanalangin na matigok. Dapat lahat tayo, Duterte, anti-Duterte, nananalangin kayo, pati mga anti-Duterte. Kasi pag may nangyari kay Pangulong Duterte, gulo. Hindi nyo naiisip yun. Lalo ka na, Lenny, no? hindi mo naiisip na po, ayong posibilidad na maganap yun. Totoong-totoo yun. Hindi nyo ba naiisip yung posibilidad? Ngayon pa lang nga, nakaupo pa si Pangulong Duterte, may nagdedeklara na na magre handa silang magrevolusyon para kay Pangulong Duterte. At hindi basta mga tao 'yan. Yung mga tao na yan, may kakilala ko yan, personal nakilala ko, hinangaan ko. Pag sinabi nila magrerevolusyon sila, magrerevolusyon sila. Baka kala nyo automatic na makakaupo ka. Pinakamaganda mong magagawa maghintay kayo ng 2022, mag-project ka ngayon, hindi yung pagpa-project na ganyan. Parang, ang, ang una mong gawin, huwag kang inom ng inom ng sesto. Ha, Lenny Robredo, tang inumin mo. Simulan mo, tang inumin mo, huwag sesto. Para sa ganun, makasurvive ka rin hanggang 2022. Makatakbo ka. Eh, ang problema, sabi ni Luxin, eh mukhang hindi ka sinusuportahan ng yung mga ng yung ano, ah, liberal party. Ang unang yung questionin, yung liberal party, totoo ba na ikaw ang patatakbuhin ng liberal party? 'Di ba? Yung party, eto may may revelasyon dito si Loxen eh. Ikaw sunod-sunuran karyan sa Liberal Party, Lenny Lugaw. Pero eto ah, etong nga uh, sinabi ni Teddy Boy Loxin. Maraming alam to ha, mga inside story. Si conducted a great campaign. Binabati niya naman eh, no? Maganda naging kampanya nito ni Lenny nung uh, election ng presidential. Considering that she was barely supported by the Liberal Party. Hindi naman siya sinuportahan. Ang sinuportahan lang talaga nila si Maroas, di ba? Which, by the way, ay yung Liberal Party raw, o oh, tuloy-tuloy natin, Liberal Party, which, by the way, might have been involved in her husband's death. Ito po, matagal nating ano to, matagal nating haka-haka na baka may kinalaman yung Liberal Party sa pagkamatay ng asawa ni Lenny. Pero sinabi nung sinabi to ni ano, pag, pag si Badong lang magsasalita nun, haka-haka lang yun eh. Pero kung nagsalita nito, ay isang teddy boy loksin. Aba, Lenny, mag-isip ka. Hindi kaya? Isipin mo kung ano yung ginagawa ng asawa mo nung mag-crash yung eroplano niya. Eroplano ba o helicopter? Hindi ko na matandaan eh. Isipin mo, Meron ba siyang uh, mga na-offend na mga cabinet members? Si Teddy Boy Loxin na nagsabi, baka involve ang Liberal Party sa kamatayan ng iyong asawa. Hindi yung kung ano-ano mga iniisip mo. Pag-isipan mo mismo yung katarungan para sa mister mo. Di ba? Yan yung sinasabi natin. <laughs> <laughs> baka involve yung Liberal Party sa pagkawala ng mister mo, pero sunod-sunuran ka dyan sa partido na yan. Sigurado ka ba na ikaw ang patatakbuhin yan sa 2022? Bakit noong 2019, yung Natali Ocho Derecho, parang wala ka namang masyadong papel doon? di Diba? Pag-isipan mo yung Liberal Party. Baka ginagawa ka lang paing yan. Di mo ba na po na ngayon, pinag-ginagawa ka mukhang tanga? Pinagsosona ka? Hindi ka naman presidente? Nagsosona ka naman. Yun yung problema mo. Okay. Pumalag yung uh, spokesperson nito ni Lenny Robredo sa mga sinabi na yan ni Teddy Boy Luxin, no? Ang sinabi ni lawyer Barry Gutierrez, Totoo naman eh, di ba? Naatatnat nat. Ano yung ano yung uh, patunay natin na atatnat si Lenny Robredo. Eh hindi naman karapat dapat na magsona, nagsusona. Hindi naman karapat dapat na magbigay ng mga suhestyon, nagbibigay ng suhestyon. Nagbibigay ng mga plataporma ng gobyerno. Ano yung plataporma mo na yun? Kung ikaw mananalo, ito gagawin mo. Kasi hindi naman ikaw ang presidente. Bakit ka nagbibigay ng mga solusyon na hindi naman ikaw ang presidente ng Pilipinas? Ina-announce mo. Dalawa lang yan. Ang ibig mo lang sabihin, dahil walang ginagawa yung Pangulo, ako na dapat, ako na. Kung ako ang Pangulo, ito yung gagawin ko. Yun yung ibig mo sabihin. Eh. Paninira yun. Ano, ano sinabi ni Pangulong Duterte? Huwag mong gatungan yung, yung tao kasi nasa crisis tayo. Natural, walang mga trabaho yan, natural. At ang ganda ng sinabi ni Pangulong Duterte, kahit mamatay ako ngayon, hindi mo pa rin malulutas yan bukas. Kahit mamatay pala ako bukas, hindi mo pa rin malulutas yan. Yung masuliranin ng pandemic na yan, hindi mo malulutas basta-basta yan. Sasalitaan lang. Anong sinabi ng kanyang uh, spokesperson? May nalalaman pang spokesperson eh, no? Lawyer Bar Gutierrez. Ayan. Hindi raw sila ang takot, no? Sa 2022 election. Hindi daw totoo na takot. Basahin ko na nga. Lawyer Bar Gutierrez clarified on Wednesday that they are looking forward to 2022. Contrary to claims, by Luxin that the opposition spear fearful of the next election and was has resorted to wishing someone, presumably President Rodrigo Duterte, to pass away. O, oh, naintindihan niyo naman siguro yun. Okay. On the contrary, we look, we look forward to the election in 2022. It is this administration supporters with their loud if lonely calls for revolutionary government that are clearly terrified of the end of this term. Mr. Luxin pontification of current situation like his conspiracy theory are seriously wanting in credibility. Okay. Totoo ba na tayo, natatakot tayo sa 2022 election? Gusto nga natin bukas na eh. Di ba? Para makita ng mga liberal party niyan. Para makita. Di ba sa totoo lang, gumagawa na nga tayo ng lineup eh. Yung mga supporter ni Pangulong Duterte, gigil na gigil na mag-eleksyon. Tayo pa raw natatakot. Feeling talaga, <laughs> may mga hallucination talaga tong mga dilawan na to eh. Feeling talaga nila, ang lakas-lakas ni Lenny Robredo, no? Sila daw hindi sa Ang sinasabi nga natin, ang tanging pag-asa lang ni Leni na maupo sa Malacanang, kung mapapaaga, na pumanaw si Pangulong Duterte. Dahil hindi siya mananalo, tayo daw ang takot na magkaroon ng eleksyon sa 2022. Anong tayo takot? Pinagbabantaan na nga namin na isisiro namin. Ha? Isisiro namin mula presidente, vice president, hanggang lahat ng senador. Isisiro namin ang Liberal Party. Gusto na nga namin bukas na magkaroon ng eleksyon eh. Para may laban-laban pa sila, pandemic pa. Kasi after two years, gaganda na naman ang ekonomiya, lalo na silang zero sa 2022. Next year, o etong year na to, baka magsimula na tayong magkaroon ng mga bakuna. Hindi na tayo matatakot na pumasok. Kasi kung may bakuna na, pwede nang normal yung lahat na. Normal na yung pagkita ng jeep, normal na yung bus, normal na lahat. Patay ekonomiya natin, normal na, magno-normalize na rin yung mga uh, ibang bansa. Kukuha na uli ng OFW, no normal na uli. Build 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 na naman natin, normal na uli. Sa 2022, lalo kayong walang kakainin. Pero kahit bukas ang eleksyon, zero derecho pa rin kayo. Lalo na yung President at Vice President. Alam niyo ang problema ni Duterte? sa dami ng magagaling, sa dami ng mga popular sa tao, sino ang kanyang babasbasan? Di ba? Tayo tayo nag-aaway. May nagsabi si Sara, may nagsabi si BBM, may nagsasabi si Bongo. Ang daming kandidato. Wag lang si Pacquiao. Talagang ayawa na pag si Pacquiao. <laughs> si Pacquiao, number one fan ako ni Pacquiao sa boxing. Senador, boboto ko pa rin. Pero wag vice president to president. E, yun sinasabi ko na hindi hindi kami natatakot sa eleksyon. Gustong-gusto nga namin 'yan eh. Para maipamukha sa inyo, kami pa ba natatakot? Ang kapangyarihan ng DDS na patunayan na 'yan. Kaya lang hindi sapat eh. 'Di ba? Sinunod namin si Pangulong Duterte. Huwag niyong iboto yung 8 Derecho. Hindi nga binoto yung 8 diretso. Eh, porkit hindi sinabi ni Duterte na ibo, huwag niyong iboto yung si Leto Lapid. Huwag niyong iboto si Bong Revilla. Puta, nalusutan tayo. Dapat, dapat malinaw yung sasabihin eh. Dapat ililinaw natin eh. Na ito yung iboboto natin. Hindi natin iboboto yan, pero ito iboboto natin. Mga kapatid, hindi tayo kailanman. Hanggang ngayon naghaluso na itong grupo na ito ni Lenny. Sino ba yung atat na atat na makapuesto? Hindi ba ka-atatan ng tawag dyan? Nag-i-speech -e ka ng gagawin mo kung ikaw ang pangulo? Hindi ka naman pangulo eh. Diba? Hindi mo naman may papatupad dyan. Ano ibig sabihin? Ang speech mo para kung ikaw ay pangulo na sino ngayon atat na atat? ngayon. Kasi kung maghihintay ka ng 2022, kung naghihintay kayo ng 2022, walang nagpapail sa inyo sa Supreme Court ng uh, kalusugan ni Pangulo Duterte. Sino yung, mag, sino yung interesado sa kalusugan ni Pangulo Duterte? E di yung naghanap, yung gustong pumalit sa kanya, sino ba yung maaaring pumalit sa kanya? Yung Vice President. Kaya interesadong interesado. Ano ako sa ni Teddy Boy Loxin? Nananalangin ka. Ha? Inaakusahan kayo na ikaw, Lenny, nananalangin ka na mang, may mangyaring masama kay Pangulong Duterte para ikaw na nakaupo. Pero, huwag mo ipanalangin yan. Huwag kang manalangin. Diba yung, ano yung kasabihan na yung pag uh, Ah, uh, yung watch out for what uh, you're wishing for, baka magkatotoo. 'Di ba? Ano ba yung kas sa English kasi 'yun eh. 'Di ba? Huwag mong hingin yung yung Huwag <laughs> kang manalangin. Baka ibigay sa iyo yung panalangin. Eh. Be, careful what you wish. Be careful what you wish for. Yun yung tama. Ha? Huwag kayong basta manalangin na sana mawala na si Pangulong Duterte. Hindi ka rin makakaupo. Dalawa yan eh. Ilan ba ang, uh, ano ba ang standing nyo sa mga military? Di ba galit na galit kayo sa Marshall o no? galit na galit kayo sa mga uh, nakabantay na mga pulis at militar sa mga checkpoint? Ano kaya standing nyo sa military? Mga kababayan. Pag may nangyari kay Pangulong Duterte, sa tingin nyo, all out support niyang mga yan sa mga taong, taong kinukundi na sila lagi. Be careful what you wish for. Yun yung sinabi ni anak Le, anak Lea. Baka, baka dalangin ka ng dalangin na may mangyari kay Pangulong Duterte. Akala mo ikaw ang makikinabang. Hindi. Dapat mas matalino kayo. Nababasa nyo sana yung nagaganap sa sa mga taong bayan ha nababasa niyo daw hindi lang sa taong bayan sa mga militar at pulis kaya niyo ba suportahan yung babalik ba tayo sa mga mabasa pano sa 44 pagisipan niyo yung 100% ba ng taong bayan eh sa Twitter pa lang umangal-ngal na kayo eh pag bumabaha, pag binabanatang kayo ng taong bayan sa Twitter at sa Facebook, ngumangawa na kayo. Sa tingin nyo ba tatahimik yung mga bumabanat sa inyo? Ang tingin nyo lang kasi, bayaran troll. Siguro akala nyo tatahimik kami, ako particular, siguro akala nyo tatahimik ako kasi bayaran lang naman ako kung, kung wala na yung magbabayad. Yun yung tingin nyo. Mali nga yung mga assumption nyo eh. Assumptionista kayo, hindi naman kay taga-assumption. <coughs> Kaya, ang ipanalangin at bukod pa dun, ha, nariyan pa yung mga, yung mga ah, natural na kalaban ng pamala. Nariyan lang. Nagkakabombahan na nga sa ulo eh. ba? Diba? Nariyan pa yung NPA sa isang mahinang presidente, ano sa tingin nyo kayang gawin ng mga to? Magtapatan na tayo. Si Pangulong Duterte nga napakalakas. Yung, yung political power niya, ganun na. Eto, mahirap na magsalita eh. Pero nakakaawa ang Pilipinas pag ikaw ay natuloy ng na maging Pangulo ng Pilipinas. Mas worse ka pa rin kay abnoy noy Abnoy. Alam mo kung bakit? Kasi si Noy Noy Abnoy, nung unang taon niya, at least kahit papano, may suporta siya ng tao. Si Binoto siyang, binoto siyang presidente. Imaginin mo, ikaw hindi ka binotong presidente. Tapos uupo kang presidente. Eh, ang dami nga nagko-question na hindi ka rin binotong vice president. Eh. Naintindihan mo ba yung kalalagyan mo? Akala mo ba matatanggap basta-basta ng mamamayan? na ikaw nang uupo pag may nangyari kay Pangulong Duterte? Ang sunod mong itanong, papayagan ka ba ng taong bayan na makaupo? Sahina mo na yan. Sunod-sunuran ka. Saan ka nakakita? Uto-uto. mag speech ka ng walang kato. Para sa yung speech mo? Trip-trip lang. Paano kung presidente ka na? Nagising ka isang gabi trip ko mag-speech. Hindi trip-trip yung speech. Si Pangulong Duterte, kada speech niyan, kahit na panahon na -hei -hei na siya, pag nag-speech si Pangulong Duterte, isang speech niya, sumusunod lahat, nababago lahat. Pag sinabi niyang, ah uh, balik tayo sa ano, MECQ, balik sa MECQ, Ganon ka-importante yung speech ng Pangulo. Ikaw, dalawasin ko speech mo, wala naman nakikinig. Yung mga taong gustong magalit, nakita ka nasa social media, nasa Rappler, ayan, gusto naming magalit ngayon. Pakinggan nga natin to si Lenny. At lahat na nakikinig sa'yo, hindi na i-inspire. Lahat na nakikinig sa'yo, pagkatapos kang pakinggan, galit. Dahil napaka-asomera mo. Presidente ka ba para mag-speech ng ganyan? O kita mo, nakailang speech ka. May naganap ba? May sumunod ba dun sa sinasabi mo? Si Pangulong Duterte pag sinabi niya na investigahan niyang ano, yung PhilHealth, nag-iimbestiga ng PhilHealth. Sasampahan ng kaso yan. Sampahan ng kaso. Merong, merong silbi yung speech. Yun po Madam Lenny, ganun po yung matitinong tao pag nag-speech may silbi. Yung speech mo na wala nakikinig, walang silbi. Ano mangyayari pag ikaw presidente? Nasanay na kami na yung sinasabi mo ay walang silbi. Pag-isipan nyo yung mga supporter ni Lenny Robredo. No? Dalangin kayo ng dalangin. Dapat isa lang panalangin natin. Eh. Totoo naman, nakikita natin na hindi naman pabata si Pangulong Duterte. Totoo naman, may sakit. Hindi niya naman tinatago yan. Kailan ba nagtago si Pangulong Duterte? Eh kaya lang, si Pangulong Marcos nga nun, alam na alam ng may sakit, pero si Cory Aquino, lumaban ng parehas. Diba? Nangampan niya. <laughs> Ganun. nangangampay niya. Kasi gusto niyang manalo si Cory. Buti pa si Cory kaysa sa'yo. Kung nasasabi ko na mabuti pa si Cory sa'yo, eh di napaka-wars mo. Kasi ban, nabab, nabanbanan na ako kay Cory. Si Cory at saka yung anak niya, yung mag-ina, isa dalawa sa pinakaban o yung dalawa na yan ang pinakabanban ng pangulo ng bansa. Hindi pala. Pwede natin isama dyan si Erap. Tatlo sila. Pero si Erap kahit papano, pinakikinggan yung mga sinasabi noon. Pag sinabi ni Erap na walang wang-wang, teka, hindi pala yata kay Erap yun. Ano ba yung kay Erap? Walang kumpa, kumpari. Walang, nakaka-inspire din yung si Erap eh. Diba? Diba? Yung sa mga una lang. Ayan, kayong tatlo. Yung mag-ina, tsaka si Erap, nagkokonte sa pinakamahinang presidente na naging sa Pilipinas. Okay. So, nakalipas pong isang oras, pasensya.